on the way kami sa next hotel accommodation namin. Anong name ng hotel? Ano? Boracay Ocean Beach Club. Guys, Okay guys. kaya ulit. Tignan mo yung card kanina. Kakaiba. One deluxe room with balcony. Thank you. Di pala kasama. Dumating na yung welcome drinks namin. So, ayan. Beachfront pool. Pupuntahan namin yung infinity pool sa 6th floor. Sa kabilang building daw. Ito yung wide stairs, sabi ni Kuya. Tapos, elevator tayo sa 6th floor. Mabuhay Philippine Airlines Restaurant. Philippine Airlines. Ano yan? Tagline niya ng Philippine Airlines. Tapos font pa niya. So, Swimming pool and ocean skyline. Siguro kailangan mo dito ng juice. saan? Mango na? Mango juice? Mango shake? Anong mango juice? Why you always? Kamusta naman ang
experience mo sa Boracay Ocean Club? Maliligo ka na? Hmm. Bakit? First time. Konti tao. Konti rin naman tao dun sa iba. Hindi. Ang dami tao. Feeling artista ka naman, kala mo naman. Kaya mo ng tao. Ayaw! Ang laki. Hello po. Eh, ang laki pala ng pool nyo eh. Kuya eh. Ang malakasan pala yung pool nyo dito eh. Ang lawak. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Roof deck, pwedeng mag-jogging. Tapos infinity pool ni Boracay Ocean Club. Lawak ay in fairness. Ganda oh, pag pinicturean mo. Sobrang lapit lang ng daungan ng water activities dun sa Boracay Ocean Beach Club. Mga 3 tumbling lang. So kung marami kayong water activities, plan nyo yan. Pwede kayo ditong magstay sa Boracay Ocean Beach Club. Yan na siya, yung medyo may ilaw-ilaw. Ayan, yan na yung Ocean Beach Club. May patiket sila. Hello, good morning, Princess. Good morning, sir. Princess Virginia. Ano sa'yo? Bacon, sausage, corned beef, o beef tapa, longganisa, daig, Tapa. scrambled egg, o fried egg. Ikaw, ano bang gusto mo? Plain rice lang ko. Eh di, plain rice, scrambled. Ako bacon. Coffee, Coffee o. iced tea. Walang hot chocolate. Wala po. Additional order po po, sir. 160 po. Wala tayo sa additional. Ito po. Additional din po yan. 220. Pag pumili na po tayo ng lalo sa taas. Kaya pag ayaw niyo po lang American and Filipino breakfast, covered na po yun. 1 kilo sa karote. Hindi pwedeng American breakfast pagkain. Pwede po. Baga choices na po siya na pipiliin niyo lang po rice and bread. Basta ito. Basta dito. Okay po. Thank you. Thank you. Yung drinks po natin, sir. Dito lang po. Unlimited po yan siya. Pwede kayo kumuha ng coffee and juice.
Thank you. Sabi ko ba, ang tagal-tagal lang hinihintay, second graduate ka, binaba lang yung buo. Wala namang pinagbago ang Corn beef. Ito yung bacon nila, ganito. Bacon beef bite. Bacon beef. Basta niya yan. Ayan yung order niya. So, ako naman ay tapa. And then, coffee.